good morning mga moms, yung mga beshi. Nagtago pa si Ma'am Shite. Ayan, masaya na naman si Ma'am Shite kasi meron na naman siyang another unboxing episode. Hey! Ito, guys, sana guys, ito, unboxing ko to para sa inyo and then samahan nyo si Ma'am Shite, i-review din para pag nagustuhan nyo tong product na to, ay nako, di kayo magsisisi, mura lang at maganda pa. Kaya tara, samahan nyo na si Ma'am Shite. Open na natin mga moms yung mga besi. Excited na ako. Kung kayo excited, mas excited si Ma'am Shite. Test. Kung kayo nainip ako din. Ayan, sinira ako na para mas marami pa akong marireceive ng mga product. Kaya yung mga ano dyan, baka naman. Ayan, ito na mga guys. Ayan, makikita nyo na kung ano to. Ayan, guys, ito na. COBOR, ito COBOR. Guys, open na natin. Ay, naku, sure ako, guys. Ito kasi, actually, ito na ano ko na rito. Na-search ko na rin to. Naku, guys, ang ganda niya. Naku, thank you sa COBOR. Guys, naku, grabe. Kasi alam nila, guys, alam kasi nila na ano. Dito ni Ma'am Shite. Grabe, grabe. Thank you sa COBOR. Naging endorser na ako ng COBOR. Ayan, guys. Nakaka-excite. Nakaka-excite talaga. Grabe. Tcharam! Ayan, guys. Ito yung unang laman nung nasa box. Ayan. Naku, sana naman, masyado nyo nakikita. Ayan guys, oh. Yan yung I care. Kasi alam nilang, yung mata ni Ma'am Shite, may eye bag. Kaya, to, maaalagaan na ngayon yung mata ni Ma'am Shite. Ayan mga guys, isa-isahin ko sa inyo mula sa COBOR. Thank you, COBOR. Ito yung product mula sa COBOR, and then this is their truffle and caviar multi-effect eye mask. Naku mga guys, sana naman tumama yung pagbabasa ni Ma'am Shite. But anyway, ilalagay ko dyan yung link. Hanapin nyo lang sa Google ang www.cobor.com, and then para magkaroon din kayo ng idea kung magkano siya. Pero guys, kayang-kaya natin itong bilhin. Para kung gusto nyo namang hindi kumulubot yung ating mga mata, diba guys? Ito si Ma'am Shite, diba may kulubot na. Tito, guys, may kulubot na. Diba tayo, pag sobra ang pagme-makeup natin, mga guys, diba? Pag sobra ang pagme-makeup natin, kulubot itong mga sa eye bag natin, guys. Pati ito, diba? Pag sobra ang paglalagay natin ng mga tinatawag na mga blast on tawag na sa mga eye blast on ba yun? Tama ba yun mga moms? Ano ba sa Ma'am Shite? Saladang hindi nagme-makeup guys, no? Kaya hindi alam. Kaya dapat ito yung mga eye bag natin. Dahil lagi tayong puyat, di ba? Lagi tayong puyat, and then kumukulubot yung ganito natin. Saka yung sobrang paglalagay natin ng mga foundation, di ba? Kaya tayo kumukulubot, saka yung lagi tayong puyat at stress.
Kaya eto lang guys, gamit lang tayo dito, pantanggal din ng stress, hindi yan. Pati ito, 'di ba guys, pansinin niyo, 'di ba kumukulubot din yung mga ganito, lalo na yung mga papunta na sa 40s, 50. Naku guys, kaya dapat need na to dahil hindi na ako pabata, kaya kumukulubot na rin yung ganito ni Ma'am Shites. Kaya eto, need ko to guys, eto sigurado to maganda. Kaya, thank you sa COBOR again. Guys, ang laman ng binigay sa akin nila guys, ang dami. Oh, 3. Thank you COBOR. 3 yung na-receipt ko mula dun sa COBOR nila. Ito naman yung eye cream para dun sa mask. Doon kailangan ng magwa-white yung ganito natin pag gumamit tayo ng eye cream with mask. And then, pag eye cream, syempre pag may eye cream, ibig sabihin may mask, naku, i-review talaga ni Ma'am Shites sa inyo to, yung teka muna, whitening and ita-tightening, ita-tight yung ating mga ganito guys, ita-tight niya, ganyan. Yung kulubot ni Ma'am Shites dito, nakikita nyo to, yung kulubot mawawala, yan. Pati yung dito, pag kukulubot ng ganito natin guys, pag ano yan, mawawala din yan. Kaya ito, magka-partner binigyan siya. Ito, 1 set to. Pag binili natin to guys, 1 set. Ito, kasama nila nito. Pero pakikita ko sa inyo kung magkano. And then, ilalagay ko din dun sa description ko, sa baba, para din makita nyo kung saan nyo na rin nahanapin. Kaya guys, sabihin nyo lang sa akin, email ma'am si mga beshi. Naku, hindi ko pala mababasa sa inyo to. Yung likod, oh, grabe. Ala, talagang ano siya, talagang galing sa ano to. Siguro, wait lang ma'am si mga beshi ha. Ito siya guys. Ayan. Naku mga momshi, ito try ko to sa inyo para makita nyo kung paano gamitin. Naku, ayan siya guys. So, magkaano Batman si Ma'am Shites? Magiging ano siya, Batman or si ano? Pero ang ganda niya, pero makakales yun. Naku, sana naman kayang-kaya ba na mata ng Ma'am Shites? Guys, ito, ay, guys, no? Grabe, yung sa isang box 5 and then talagang need natin to. Imagine niyo guys, yung mahilig magpuyat dyan, ito na ang solusyon para sa mga eye bag natin. Ito yung solusyon. Kaya, ayan mga beshi, ito naman ang i-open natin ha, yung eye cream para makita natin kung ano yung nasa loob, kung ano itsura. Biro mo, sa box pa lang guys, no, palang-palo na ang ganda, gold sa black. Favorite color ko, black. Anyway, ito yan, na-open ko na mga guys. Napaka-excite naman. Kung ano din yung eye cream na to. Wow! Guys, ito. Ayan. Guys, ang ganda din, no? Sa kanyang container na lang, grabe, ang ganda, no? Ayan. Nakakatuwa naman. Titipirin ko to mga guys. Hindi ko to masyadong anin. Pero syempre, lagi kong gagamitin kasi gusto ni Ma'am Shites din mawala yung eye bag. Susubukan ko na itong product ng COBOR.
Mga besi, mga mamshi. Siguro naman tama naman ang paglalagay ng mamshi test, diba? Ayan mga mamshi, mga besi, matatapos na rin. Guys, pinaka-the best ang paglalagay nito gabi bago matulog. And then, dapat nakahiga kayo para kahit paano hindi ito babaksak. Pero guys, ayan, matatapos na rin ako. Naka 30 minutes na rin ako. Sige lang ito mga besi. Ayan mga guys, ganito lang ang pagtanggal. Oh, ang simple. Ayan. Ang dali lang. Ay, oh, yun, okay na. Medyo, at least nagle-less na rin siya. Ayan, mga moms, yung mga beshi. Ayan, okay na. At least nag-less. Ako nga pala sabihin sa inyo, ang main market of this product is from Middle East countries like UAE, Saudi Arabia, and Dubai. And also from China, Singapore, and Malaysia. Gusto ko nga palang pasalamatan ang isang taong sumulat sa akin through email. Naku, hindi ko siya kilala. Anyway, Miss Nina, thank you so much for giving me opportunity to review your product. I hope this is not the last one. I hope you give me more COBOR beauty product. And then, thank you so much. Mga moms, mga beshi, what are you waiting for? Tara na, arat na. Pumunta lang kayo dun sa www.cobor.com and then i-search nyo na rin. Napakamura lang mga guys. Kaya, thank you so much mga